na ito ang kamuti. Okay, ito bakaw yak to. Malaki. Ang tigas. Ang tigas. Okay. Sira talaga. Sayang. Saan yung ano? May kadugtong pa. Kadugtong pa to. Yes, wala. Ito lang pala. Kala ko malaki pa. Tayo muli. Ito parang nandyan dito. Ito parang ito. Ang laman. Saan bang laman ito? Parang maliit yan. Ano ba yung iba? Parang kita dito. Sarap talaga maghanap ng mga nagtatagong yaman. Mayroong tatagong yaman ito. Saan ba yun? Hindi ko na nakikita. Dito kaya? Parang dito. Ito lagi. Ito ang nahanap ko. Dito lang pala sila. Ito lang. Nagkatabi ang dalawa. Mukhang malaki ito. Sisira na. Sayang. Baong ko na pala siya mabuhay muli. Sayang.
para mabuhay muli ka. Babalik ka, ibabaon ka muli. Ito parang nandito, parang meron dito. Ito maliit, laki, maliit, ito maliit, ang liit. Iyan natin ito para meron tayong makukuha sa sunod ng mga araw. Hanap lang tayo ng iba dito. Tuh, laki tuh. Tuh. Saan tuh nakatago? Wah, dito lang. Laki. Ah, ayan. Ayan. Ito. Ito siya. Nakahiga. Liit. Maliit. Maliit. Sayang, diyan ka lang muna. Sayang. Maliit. Hindi malaki, maghanap tayo ng malaki. Maghanap tayo ng malaki. Malaki na malaki. Kau ang lahat sa akin, tanging ikaw ang lagi kong ibig. Lalang kita kapit, paano mapipigil ang isang damdamin ng sinisigaw. Ikaw ang lahat sa akin, at kung hindi ngayon ang panahon upang ikaw ay malin, bukas na walang hanggan, ako'y naghihintay pa rin. Ito tayo maghahanap, hanap, hinahanap kita. Daming damo. Bakit kayo ang damo dito? Kayo ang naghari-harian dito Walang pahintulot galing sa may-ari Tuh.
ito nakatago? Saan? Ang layo naman. Saan to umabot? Ito, lagi maliit, maliit, sayang. Sayang pagkunin. Ito parang may ginto dito. Ito yung ilalim. Yun sa ilalim ng bato. Nah, hirap hanapin. Hirap hanapin. Diyan sa may batu. Kuha na? Nakuha na. Kuha. Nakuha na. Ang dambuhalang nilalang. Maliit, malaki ang kanyang, pero maliit ang laman. Hindi ko na sana pinagmasdan yung ganda. Saan bang ginto dito? Kaya nakatagong ginto. Ubos ng ginto.
bawat ngiti ay may gayon. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo. Kita na lang.